So, hello everyone guys, nandito po tayo ngayon sa Narciso Ramos Sports and Civic Center para po pinturahan po yung mga dapat pinturahan dito na gaganapin po dito yung track and field event. At ito po, abalang-abala po ang lahat, lalong-lalo na po yung mga players po doon, no? Ayan, nag-ensayo po sila para po medyo lumakas pa ang kanilang katawan para po sa gaganaping R1AA na mag-umpisa po sa Sunday. At lalawakan po ito ng iba't ibang mga lugar. Siyempre po ang host po ang San Carlos City, at ito po, handang-handa na po ang lahat. Nandyan po ang Dagupan City, Lawag, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Candon, Alaminos, Dagupan City, at siyempre hindi po pahuli ang lungsod ng San Carlos na siyang host ngayong R1AA 2023. So ayan guys, so nandito po ngayon, ayan po yung aking kasama, si Abilino, at kasalukuyan po siyang nagpipintura dito po sa guhit ng track and field, itong oval po dito po sa Narciso Sports Center dito po sa Lingayen. Ayan guys, si ma'am, busy kasama po namin. Ayan, good morning ma'am, good morning. Welcome to your vlog. Okay. Ayan po si Winston, nag-iikot po at kailangan naming tapusin at para po maganda po yung oval na siya pong pinaka-venue po ng track and field event. So nandito po ang mga ibang mga manlalaro sa ibang city na kung saan siguro ayan, kailangan po nilang mag-ensayo pa para manalo. Okay, guys, so dito po tayo. Ito po yung grandstand. Ay, regular! Ay, magsasalita daw tayo! Hey! So Dagupan City delegates po sila. Malapit lang po dito sa San Carlos City, kaya ayan, nandito po sila sa training ground dito po sa Narciso Sports Complex para po talagang todo ang pag-ensayo po nila. Shout out kay Sir Pito! Shout out kay Sir Robin! Alaga po! Sir, YouTube po to YouTube. Yes sir! Shout out kay Coach Pito! Kay Rindel! Dagupan City po. Dagupan City po. Dagupan City. Shout out! Pero nih, kindira raya, ensayado la raya lah asing nih. Combine na siya. Shout out. Shout out sa coach namin! Huy! Nuni! Hello po sir, good morning po. Okay, good luck po sa atin. Siguro magtatap na naman kayo, ano sir? Magtatap na naman kayo.